Welcome back to Jewel Video Collection Channel. So it's Santol Day today. Di ba? So ayan. Ayan. Yung asin at sili. Syempre, sa tuwing magja-challenge ako, meron akong saging. 3 saging. Kung hindi ko na kaya, kakainin ko na yung saging. Yan. So, daming santol sa bahay namin. Yan. Daming santol sa bahay namin, guys. So, umpisahan na natin, ha? Magbalat na ako. Yung isang taon, malalaki yung santol namin, malalaki yung bunga. Kaya ngayon, parang lumiit siya. Siguro naabutan ng ulan. Guys, dapat balatan natin na makapal. Kasi mapait yung balat niya. Mega lang shoutout, Madam Chris na Vlog, and sa lahat ng bumubuo ng Team Patusok, Wendell Marto, Sarah with MJ, Lindrex TV, The Rico Rich Pobre, Tere Sabado, Jen Style. So, kakainin na natin. Nakain ko na yung isa. Di pala na-on. Palpak talaga. Start tayo ng 3 minutes. Tingnan natin kung 3 minutes na kasi yung video. Wala tayong itatapon. Kasi manipis naman siya eh. Wala tayong itatapon. Rap. Ulan dito sa amin. Ayan si Mr. Sun. Ayan si Mr. Sun, dumating na. Sili, lagyan natin ng sili. Nasa 1 minute na ako, guys. Alam mo, doon sa probinsya namin, yung mga kabataan doon, nilulunok nila yung buto. Ang tamis niya, guys. Nilulunok nila yung buto. Sa probinsya namin, guys, wala talagang masyadong santol doon. Pag mayroong santol yung bahay nyo, expect niya maraming bata. Kasi, kukunin nila yung santol. Pero dito sa amin dito ngayon, meron kaming puno ng santol. Yung ano niya, yung roots niya, pumunta na sa balkon namin. Tapos yung simento doon, nagbitak-bitak na dahil sa sobrang laki ng santol.
malapit lang talaga sa balkon namin. Kaya, yung balkon namin, kahit lagyan pa namin ng simento, i-renovate, magbitak-bitak pa rin. Dahil sa root ng santol. Hindi kasi yun siya advisable na ilagay sa tabi ng bahay. Yung santol. Kasi yung roots niya, guys, malaki. Nasa 2 minutes ako, guys. Diba, pag nakikita natin yung mga bahay may mangga. Kasi yung mangga, guys, yung root nila, hindi ganyan kalaki. Hindi ganun kalaki, parang santol. Kaya kahit may mangga doon sa bahay natin, hindi nagbitak-bitak yung mga ano natin, mga bahay natin. Yung simento. Kasi makikita nyo, kapag bumabagyo, natutumba lang yung mangga, pero yung santol hindi yun natutumba. Kahit gaano kalakas yung hangin. Kasi yung roots niya, guys, malaki. Hindi tulad ng mangga. Kanina umuulan, ngayon malabas na si Mr. Sun. Kalimutan ko pa na maghugas ng kamay. Kaya para masarap. Masarap talaga pag hugas ng kamay. Subukan niyo, guys. Challenge to eh. Hindi naghuhugas ng kamay. Aba ngayon yung sibulyon challenge ko, guys. Ayan, natapos na natin yung 3 santol. At gusto po kang kumain. Hatiin muna natin yung isang malaki. Huwag na nating balatan. Sarap maging bata ulit, no? Nanakaw lang kami ng santol doon sa kapitbahay namin. Yung isa lang bahay may santol doon. Ayan. Shout out Team Patusok, Mamos Vlog, Whitey Ladies, Whitey Ladies, Maribik Alboro and Christian Relampago, and sa lahat ng mga Master Eskemeling team. Maraming salamat sa inyong lahat, guys, at yung sumuporta sa birthday ko nung May 28. Maraming salamat sa lahat ng mga sponsor, guys. Ate Manit Raniva, Ambisyosong Vlogger, Sir Kasabwat,
Maraming salamat. Wild Navigator Vlog, Syra with MJ, Madam Krishna Vlog, at lahat ng mga hindi na-mention. Maraming salamat. Boss BJ, Yan Paustino, and Abigail Paustino. Thank you guys. At kung hindi pa kayo subscribe sa aking channel guys, paki-subscribe, paki-pindutin lang yung subscribe button and notification bell para updated kayo sa iba kong mga videos. Chuchay Tire, Wendell Merto, Inday Rosalinda, Eden Vlogs, Glinda Lawrence Sana. Mega love shoutout sa inyong lahat. Sino pa po guys hindi namin mention? Huwag lang malungkot. Comment down below para i-mention ko kayo sa sunod kong mga video. Yung mga hindi na-mention ha. Yung mga na-mention naman, gusto nyo i-mention ulit, comment down below. Faith Buhay Canada, Rob and Myrna Little Castle, mega love shout at Riri and Micaela Vlog. Maraming salamat sa support guys. Wala nang laman. So, thank you for watching guys. Kain na muna ako ng saging. Thank you for watching and bye bye guys. Ang liit ng saging. Ang liit ng saging guys. See you in the next video. Bye bye.